Liga, hindi ligaya. Pag tumawa ka, talo ka, basketball edition. Alam niyo na, tatlong buhay dyan natin agad simulan. Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y lulubayan ng Bakit pa tayo nag-basketball? Ano to? UFC? Balibag na yun! Dapat matik tanggal na agad yun, wala na dapat pa ulit. Akala ko nawalan siya ng malay. Bigla siya nawala sa court, napunta siya sa ibang mundo eh. Sinimulan ko tong walang naniniwala sa paligid ko. Gusto ko lang yumakap eh. Susulatan ko lahat mga Laban lang! Malaglag na ako, wag lang yung bola sa kabilang team. Nice. Nabawi sa'yo, practice lang, masasanay ka din. Sige, kahit magkiss-kiss na lahat ng asim natin, wala akong pake. Ano lang? Sundo mo ba na yung sundo mo? Grabe naman bantayan, dahil pa si Q. Anak! Love kuya! Love ko na to eh. Love kuya! Ayaw Di ko ba po pwede? Team Drake! Hindi mo ba Love kuya! Love! Hindi mo malalagay ang love ko, walang bat. Hala! Hala! Hindi mo masispell ang basketball kung walang love. Di ba? Lingkod na siya. Wala na. Okay na, pagod ka na, bebe. Gani. Bebe girl. Love na lang tayo, love. Outside pa lang, may bantay na. Oop. Paul. Hindi pa ulang magmahal, Rod. Parang ka na to. Ayun sa langit. Ito ang liga. Ah! Ito ang liga. Holy shot! Hop! Patres muna kay Lord! Woo! Okay. Pwede pakita yan. Basketball ng Pinas. Oh! Wait lang. Nalaglag yung bayag niya kay ate. Diba, basketball para sa lahat yan. Iwan mo na ako sa court, wag lang sa ere. Hayop. Ba, di ba? Oh! Mga babae talaga eh. Lagi iiwan. Hirap lang ano na to ah. Terrain na to ah. Anong mod to? Basketballista ay ganadong-ganado. Bawat atleta ay kamadong-kamado. Ang kampyonato ay ibubulsa. Lokal o global may ibubuga. Bugoy, titira ng tres. Sabo ka man tres. Bugoy! Kaya mo ng tres, Bugoy. Bata! Ano ba kailangan sirahan yung trip? Batang ama! Ayan naman! Sige, shoot mo na pa isang buhay dyan! Oh! Oy! Bawal na steal yan ah! Tama yung ginagawa ninyo. Bola muna bago droga. Tagal na 2018 pa tayo. Sarap maging basketballero. Sunod. Galing kay Carl Gab. Ganda na shooting form mo. Tangina, wala akong Niluwas. sa iyo. Nang pulis mo. Tangina mo, sayang. Tangina ka gago. Literal na walang pulso. Ayok talaga kayo lahat. Technical foul. Wait lang. Matapulihan na mo. Shooting guard. Literal na shooting, guys. Eh, oh! Maling job interview ata na pasok ni Kuya. Sunod.
that it's your chance to be rude. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them. Okay ka lang ate. Hindi yan basketball court, hindi yan TikTok court ha. Hindi yan ginawa para sa iyo lang. Utak foul, utak foul. O yung siya pa yung nagsabi na sila yung umayos. Budget basketball. Oh! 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 Ate! At least, yung bangko nyo may ginagawa na, di ba? Oh! Punta mo! Kapila! Nalilito na ako. Girls, I can't believe it didn't cry the Titanic. Tanong ko lang, no? Ano ba si Shirokawa? Ah! Crush ko siya. Nostalgia! Papa, ako na pagsasabihin ito kaya huwag mong ipagkakalat ha. Promise mo sa akin ha, Bigati! sa akin lagi. Hanggang sa court pig, hati! Congrats sa'yo, Anabichi! Natalo mo sa Liga Record! 51 times ka na napasan sa bubuhay mo! Anong kwenta lang? MVP! With MVP ng puso niya. Namorokawa, hayop ka. Mukhang na-hurt siya dun Lahat tayo may rukawa sa buhay. Shh! Ayun na naman yung kanta Pakasahan mo yung kamon yung puso niya, di ba? As if sa hurt talaga siya ngayon. Nagkagulo sa tondo. Oh! Tara, pre! Laruan lang yun, ha? Laruan lang na barel, Tito YouTube. Pag natalo kita, kikiss mo siya. Pag Siyempre, lalaban tayo. Baka isa lang. Kay Konsehala. Kung ayaw ni Kolehiala, si Konsehala. Lahat tayo, literal na may tira sa buhay. Kailangan mo lang kunin. Motibasyon. Hey! Woo! Kasi ang labi mo sa amin. Malakas ang kalaban. Ako po. Nako po. Anyway, sandali, time out. Stop. Lang eh. Pag hindi sa labi ka, dito na lang Ay, sa chips na lang. Yan. Nakatawa naman. Full jump. Ang ayaw din niya sa'yo, maasin ka rin nakatay. Sabi mo, panoorin ka namin yung pala kasama ka. Ano ba masama magbangko? Support lang, di ba? Sunod. Ayop. Ganyan. Dito, basketball, basketball. Bad trip! Sige pa. Eche. Diba, pwede tayong mag-support tayo. Kung hindi ka pwedeng basketball player, ikaw na lang yung cheerleader. Mas mabuti ito kaya sa bangko. Wala. Second and last draw. Gogo. Nangyari. Sumabog yun.
Okay. Electrical foul! Electrical foul! Sumabog ba na ano? Transporter. Nice. Sunod. Walang nasaktan. May dayo yung aso daw. Yung aso. Hey! Diba, meron ka rin naman mga kalaban dyan na tahol-tahol sa'yo. Di ba? Tahol-tahol, hindi pa naglalaro. Sunod. Wow. Pagkita lang din ako mag-edit ngayon, ha? Galing. Liga, hindi ligaya. Ang hinahanap namin. Ano ba? Sunod! Magbuko sa ligid. Dalagang Pilipina. Yeah. Ibang shoot yan. Basketball sa Visayas, Mindanao. Sigurado ko hindi lang yan sa Visayas at Mindanao. Iba ang mga umaalog, hindi bola. Yes, the taste of your lips. Oh! Oh! Ang bango niya sa egg na yan, puro pa, lagatak ng pawis. Nice, sunod! Okay, subukan mong depensahan yan. Subukan mong depensahan yan. Sampo, malalaman mo saan ang punta mo. Papaw sa hindi naman yung... Last 13 seconds. Ito na. Di mo alam, kinakain yan yung kalaban niya. Pag nainis, hindi nanununtok yan. Kelly ka kumuha rin. Nanilinan, inbound na ball. Nanilinan kanina kaya. Ito na. Boy for his teammates at nakuha ni. Ikalaw ba, dumire-diretso. Magiging healthy yan, tinawa. Ito na, nakuha na. Healthy na taba. Pero kasing tabang hindi healthy. Ito yung gumagalaw na taba. May tawag siya dyan parang malambot na taba ba tawag? Matigas na taba. Last please. Notorious Jumbo Hato, ganyang pangalan. Follow nyo siya. Talagang meron siyang page. Very wholesome. Maraming salamat. Akdog yan mamaya. Marami ng Milo. Mahirap kalaban yan. Sunod! Sarap kumain yan pag bagong basketball, di ba? Rock trading. Yeah, you can be the greatest, you can be the best, you can Dobon manak. Naman! be the best, Ayok! be the King Kong banging on you. Nahulog ba yung bola nyo sa sa bangin? Leche. So, sige, tagal ulit kong buhay dyan. Ayoko na, tapusin na lang to. Basketball, tayo'y mag-basketball. Ang laro, gustong-gusto ngayon. Hugasan yan. Sa siyudad, bayan at sa tayo. Matagal na nag-grind tong isa. Tapos sumali lang ko sa mga makapasok lang. Basketball, Napakasaya maglaro niyan. Sobra. God. Ladies. Oh, nakapamewang pa. Yabang. Sarad. Bukod pa kayo eh. Oo, tama na yan sabi. Okay, hindi natin pwede pakita. Makarangan mo, mga members. Oh, lab na, lab! Ang bilis. Buti pa mga lalaki, di ba? Tapos agad, babae, 1 linggo nyo pa pagtatalunan yan. Tapos pag may pinagawain na ba kayo, pagkatapos 1 taon, babalik na naman yan. Ay, dito di ba, labas agad ng galit, bati na ulit. Tsawa ka itlog na ulit. UFC to Viva, no? Basketball to UFC real quick. Nice. Square bati tawag dyan. Sunod. May wala siyang ano. Dito nakakatawa. Ito yung nakakatawa. Di ba? Yan ang gusto ko sa basketball. Lahat pwede. Enjoy lang. At anong bigat mo, anong kapansanan mo. Enjoy lang, laro lang. Yan ang tunay na basketball. Walang yabangan, walang suntukan. Kaya ko din yan! Alam niyo yung commercial na to?
Practice ako na Practice! Uniform na ako eh. Tagal mag-gets to. Editing natin. Ito nagtatapos yan. Sana nagustuhan nyo. Like, share sa mga basketballero nyo. Pre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Wala, mamaalam. Tayo na